Selebrasyon ng 2026 Tarawan Festival sa Infanta Pangasinan gagawing simple alinsunod sa gabay ng DILG. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Mapapalitan ang ibang nakasanayan ng aktibidad sa taunang pagdiriwang ng Tarawan Festival sa Infanta ngayong taon bilang pagsunod sa alituntunin ng DILG, bunsod ng malawakang epekto ng krisis sa langis sa kasalukuyan. Alinsunod sa gabay ng DILG, kakansilahin munang pagsasagawa ng parada, street dancing at mutya o pageant competition at papalitan ng mga programa at aktibidad na agad makatutulong sa ibang apektadong sektor habang pinananatili ang kabuluhan ng kapistahan sa bayan. Ilan sa mga tampok na nakalinyang aktibidad ang pagsasagawa ng Medical Dental Mission, Fuel Subsidy for a Cause, Kakanin Expo, Raffle Bonanza at Tarawan Cultural Night upang mapangalagaan ang kultura at tradisyon kasabay ng pagtulong sa mga residente. Naging basihan ng anunsyo ang pagdedeklara ng State of National Energy Emergency sa buong bansa dahil sa patuloy na epekto sa ekonomiya na umiigting na tensyon sa gitnang silangan. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.